up mga kapriyon? Good morning. Hubag kitag matang. Ano man eh? Wasak na wasak ang puso ni Junjun Asak. So mga kapriyon, natay bisita ron nga Hyundai Gates. Atong ilisan ni siya og water pump. So natinga ang driver ni mga kapriyon nga nikalit lang og overheat na ni mahong kulan. So ato din gitanaw. Atong gilili ang yang water pump, gitudlan atong tubig ug balik. Ang water pump nag-leaking. Mao ni siya nga nisirit yun. So mo na siya mga kapriyon, pag abli na to sa engine bay, mauday nakita na to ang ihang water pump, nagagas-agas ang tubig. Duha na siya ka buslot mga kapriyon, babaw og ilawom. A few moments later. So mo na siya mga kapriyon, ato nang gi-pull out ang water pump sa Hyundai Gates. So nag-leak na siya mga kapriyon. Ang ilasay uban mga kapriyon nga makuha na, masigi-sige na og overheat hangtod madaot ang iyang head gasket. So far kini mga kapriyon, bag-o pa ni siyang gilisan og head gasket pero wa ni siya mailisi og water pump. So karon atuan ang gi-quarter replacement naman na yang water pump, GMB na siya mga kapriyon. Dili na siya ang original gyud niya. Bigwas ba? Kita ka to? Okay. Nawag dia. Tay. Yawon mo. Time dito. Hoy, sir. Sumuni siya ang water pump sa Hyundai Gates mga kapriyon. So far ang iyang kapay maayo pa jud kaayo pero problema lang kay ang iyang wheel seal buto na. So dili tani siya pa-press mga kapriyon. Ilisan kita ni brand new nga water pump. So stay tuned mga kapriyon ha. Mag-ilis ta, magkuha tag water pump sa tong stock room. So magkuha tag bag-o mga kapriyon, di arang bag-o na to. Water pump. Wala na siya brand mga kapriyon, Korean ni siya. Korean nga parts. Dili ni siya GMB. So dara ang bag-o na to nga water pump mga kapriyon. Na. Ang daan na to dara. So muna siya ang bag-o sa derang daan. So problema niya mga kapriyon, ang ihaharag yung oil seal nag-leaking, gawas ang tubig diri. So mo nilanan mga kapriyon kung leaking ng oil seal niya, mo gawas ang tubig diri. Muna nga mo overheat gyud ang sakyanan kay kung ngaw naman siya di naman kakuwag pressure. Okay. So before na to ikuan mga kapriyon, itaod atong limpihuan ang iyang housing dito para limpyo jud kay mga kapriyon. Sige, stay tuned mga kapriyon ha. So what's up mga kapriyon, ato nang limpyuhan para masalpak na to ang bago nga water pump. Muna yung gasket nga free mga kapriyon, yung original nga gasket. So ito ano siyang itaod sa gihapon. So what's up mga kapriyon, ato nang na-install ang water pump sa Hyundai Gates mga kapriyon. Okay ni ron, malipay na tong tag-iya ni mga kapriyon kaya para biyahe na po ni siya puhon. Basi karong Sabado murag pasahot ni. Right, so hugta na to. So okay na mga kapriyon, mo ni ang timing dire, yung timing mark, yung iyang guide. So arita sa ilawom, katong araw mga kapriyon kani. May araw mo na yung paris sa yung timing niya. So nataod na nga to ang kuan, yung return spring sa iyang tensioner. So ato ni siyang kuanon mga kapriyon, ato ani siyang hugtan ng iyang tensioner para tighter kayo. Timing ra siya. Alright. Stay tuned mga kapriyon ha. Pasilong sa mga kapriyon kay init kayo. Alright. So kihatchback Hyundai Gates o California. So what's up mga kapriyon, maing hapon. So nahuman na ginato og ilis og water pump ang atong Hyundai Gates. So inatuon siya pag ilis mga kapriyon, may gani arate stock nga water pump. So sa katong mga wa pa ka-subscribe sa akong YouTube channel, subscribe na mo niya, i-hit sa nang notification bell para updated sa mga video. So shout out dahil sa mga viewers, subscribers, followers sa akong Facebook page. Shout out yung tanan diha. Mga subscribers sa akong YouTube channel, shout out ninyo. So I love you all. Bye bye.